Hi vlog! Una na ka sa vlog mas. Ikaw na describe. Ano ito padulong? Okay guys, di ka sa boss. Yeah. Okay. Boss, baka naman. Kape lang po. Ay, matabok sa dami. Wait lang. Hi guys, nagabaktas namin karon padulong sa sa lugar kung asa may mag food tasting. It's a magical city. Ito namin sa Kwan, magical night. Okay. Magical food, magical supplier. Bitaw, uy, kanang nakaschedule may og food tasting tonight. And sa gabi daw kay para ma-experience na ang venue na gabi o para magical. Tapos Sa mga opposite sa Kwan, sa opposite sa Catering. ay nako. Biro. So, ikaw ba mo karon ng Mads of Honor, the Mads of Honor, and the Beastman, pero wala pa siya. So, mag-update lang. Mag-update lang yun niya. Uy, ano sabihin mo na ng food tasting? Like, mo yung Dilaw lang. Mo yung lang akong lami Actually, ni. murag dili yun yung food tasting. Dili, mo nakaparak. Ano kayo na tasting? Anak lang. Hindi namin mo lang kung lami or dili. Manggoy, maximum packs na pwede sa moto. Nagkuyog may duha kay upat man ka people ang pwede mag food tasting. For, pila to love? 2.5? Ay. Oh, mata. Dapat daghan yun. So, taro mo na to nigtilaw. Taro mo Sa na po na to. magtarong guys. Napagutom ko na. Feel na ko, dili may madungog. Bahala na mo eh. It's a busy. Ikonta ka. Oy, okay ra. Okay ra, sir. Basta man na. Basta di lang dugayan ng Dili kung sa actual program, na no? kasal kay mga taon-taonan pabaya po. Pero gina-estimate lang gina makitahin po nung sa namong travel ang food kay Ah. minutes away lang mo gud may. So Okay. gina-estimate na namo na siya mo. So, init pa ang init. dapat yun na karang may balik na mo. Fresh na Lo. Lo, gawa oy. Kuya, uy, Thank you po. Kasalo. Hindi naman siguro ni. Okay na, Kami lang no? inyong ano ba? Oh? Pero gwapo. Pero ano siya sir sa final day kay white ang atong ingon. Okay. White siya. Pang wedding siya kay kanang say magud kung red siya contrast sa mga team nila ba. Okay, may anong white, sir. White din siya. Ngayong ani po siya sir kay ginatent po din namo. Father, the Son, Holy Spirit. Lord, thank you for this day. Thank you for giving us time. Also, thank you for the people nga amo ang nabira karon. That's the Lord in this day. The boundaries of Jesus and the My one bones true to Christ. Christ our Lord. Amen. Yay! Late in. Saan ito galing? Saan yung una? Ayaw ka mo rin una? Saan ko ito na-amaze? Wala tong salad. Approve na? Potato soup. Tsaka Kung ano yung potato, bacon, macaroni, soup. macaroni kay wala Ano gagawa sa Ano lagi ni? spaghetti. Kung ano eh. Mas ito, soup, potato, saan? Macaroni. Saan yung mga doon nakawa na? Nahilom na. Gutom na din. Lami. Sinaig mo. Pero gumika ano gud. Ano din?
Ano yung pakasalamat? Okay na. Akong pangitaw na lang ani karon kay pakas lang di ay. Na nakikita. Matik na, no, mas? Abdo gini mo Tams. Pilot test. Kaya ano? Ay, sorry. Nasa bacon. Oh, na. Potato bacon. Ano yan, itong patatas eh. Kuha ni Ate Sura. What do you think? Rice na dito. Good. Appetizing. Ang saan ni sir? Sauce sa salad, ma'am. Okay. Yung fit ka na yung hagihan sila. Ay, tagsa dito guys. Di ba pili mi ba kung thick sauce or light sauce? Ang light daw katong light oil kay pang ano daw siya? Pang diet. Tas ano ko, ay sir, thick sauce lang ni sir. Before ka, Ano din tasting din? Ito ko ba naman ka? actually, ang food tasting good, kato lang yung mga portion lang yun, sir. So, ako kung giusap na ako kay, sayang, bayad bang kagod. So, i-dinner na lang na to. Ayos good ni sir. Ganda ding strap mo, sir. Ay na, ay mga fresh pineapple. Uy, bago rabit ako nag-start. Isa po niya, sir. Beef stroganoff. Okay. Ay, hi sa vlog ni Shane. Ayun lang ka, ma'am. Opo, bago lang sir sa among wedding. The beef is very tender. Char. Huwag kayo, marag 5 years di pa kuluan. Dito, huwag kayo. Sigo to. Sir, kabalo ka sir gani sabaan kini sir pero karon lang nahilom. Ba't na rin yung sa mga sir, ha? Sayang kayo ang galing ng musik iwas na. Hi, guys. Hi, guys. Tingnan mo kayo. Mong kadit, sir. Bulagan. Bulagan na rin style na rin. Kasi ganun lang. 2 birds with 1 stone. Gani. Sir, unsa yung i-sauce sa tuna? Actually, soy lang na siya, ma'am. Pero kung gusto mong na-agree ka tong ano, Kanang inato ay nga. nato nga pan, okay lang, mag-provide me. May basit. So, vinegar, ma'am, with ano, chili something na lang. Okay na good ka. Siguro pre-made na kana. Yung tuna ba? Hindi naman lang ka, di, ano na lang yun. May sa portion, pugluto po din mo, sir. Ano po, no? Lahi kayo, sir. Lahi na Lahi gid ang portion Ah, of full meal. Oh. Hi guys, this is editing Shane of the present. Siguro ano lang, para to add, para ng supporting details sa amo ang food tasting na video. Actually, by now that you're watching this, humana ang among kasal. Pero, i-highlight na lang po na mo kung unsa ang reason na mo or unsa ang naging advantage sa amo ang side nga nag-food tasting me sa amo ang catering. What we had in mind is kung maganahan ba ang mga guests sa amo ang food choices na i-prepare for them o kung tanan ba kaon og sumptuous na dinner kini ba lahi jug preferences. There are a lot of things na change pa sa among menu. Aside sa mga naa sa video earlier, naapod may appetizer which is lumpia Shanghai. Before we chose shrimp pero gilisa na mo og lumpiang Shanghai. Kay bahaglog na yun, na yung mga allergies sa mga Oo, gi-consider po ito na mo. importante po na. Og na po di ay may dessert which is mango tapioca. Wala po siya sa ilang food tasting but ay wala. Ay naadi ay wala na po na videohan. Lamig kayo ito. Lamig kayo to ang mango tapioca nila. Mangga siya na ay tapioca. Tulahi lang kinapaglan. So, huwag ka na ito mag-describe po. Basta lamig siya, guys. Napod may giilistan sa among menu. Ang beef stroganoff, amo siyang giilistan o beef caldereta. So, ikaw lang, kasi mo ang personal favorite sa ilahang. Naka-dessert mango jud ko, so ang
mango tapioca gid kay during the wedding kay sili yung parintilado. Tapos lamit yun. Ang kuan, ang tuna gid ang the best eh. O ang katong ang ribs gid ang paspas na hurot sa ay wala gid siya nahurot pero paspas pinakadaghan na ginakuha ang mga bisita. Mo jud to katong food tasting pa lang jud guys. Although wala ko footage sa mga pagtilaw ato kay lami jud kay lang pork na baby back ribs. Yes. It's so tasty. So, pero aside food ana kay humok. oh gana aside food sa food na lami kay hindi din kay silang service. Yeah. This is not unsponsored. Siguro pero isa lami sa ko din lang pa ayos gid ang service. lahi ay sa among setup lahi ang table sa bride and groom and ginabantayan nila kung nahurot na among tubig, nahurot na among pagkaon, ilang gina-refill kay syempre as bride and groom dili pa basta-basta makahawa-hawa sa tong lamisa para manguha no. So sila ilahang waiter mo to gina-refill nila. Hindi gid na serve. Ang mga guests food sila mismo ang nag-imon sa mga lami even wala kami nangutan ng feedback. Yeah, actually. So ano din siya ganun, nakukulig kayo na factor ang food when it comes sa wedding. Isa ni siya sa mga category sa among kasal nga kanang wala ginamog gitipid. Mo to mong splurge. Mo jud ang isa sa category sa among checklist niya. Dapat dili nato ni siya tipiron. So pero mako So, at the same time, I was really super happy kay most of the couples siguro, if not all, kay dagan siya nag-feedback na ang bride and groom di daw halos makakaon sa ilang wedding day, but for us kay tungod sa service food nila grabe dagan siya kay kung nakon-kuot na gud kay to kung receptionist wala na ko'y lamot mahala nag-guot na kayo sa mukha ko. Gutom na kayo kaon siya. Yeah, I really ate a lot. Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops step dancing on the